Maaga nga ako ngayon para pumunta sa bayan para magpa-refill ng aming gasol. Matagal na rin kasi nung naubos yung laman nito tapos hindi na kami nakapagpa-refill dahil sa sobrang mahal na talaga ng mga bilihin. Kaya tiyaga-tiyaga muna kami ngayon sa kahoy para naman hindi na pandagdag sa gastusin dahil uunahin namin yung mas mga kailangan namin. At narinig nyo na naman nga yung tilaok ng manok. Ganun talaga kapag nagbo-voice over ako saka sila nagpapapansin. Pero syempre hindi tayo pwedeng mainis dahil baka mamaya ako nang ipalit ni Mr. dun sa nakatali niyang manok kapag inihaw ko pa to. Nung nakasakay na nga ako sa tricycle ay napangiti nga ako dahil sobrang swerte ko. Tignan nyo naman kasi ang katabi ko, ang daming saging. Wala po ba kayong hinog? Ipapakita ko pa nga sana sa inyo yung paligid dahil sobrang ganda niya sa mata. Napakaliwalas pero kuhang-kuha yung tuhod ni kuya. Ang galing. Joke lang po. Ipapakita ko din pala sa inyo itong mayon na kapag nandun ka nga sa amin, kapag tinanaw mo siya ay napakalaki at kala mo naman ay napakalapit. Pero kapag lumabas ka nga ng bayan ay palayo naman siya ng palayo. Tampo yard. Medyo makulimlim nga yung panahon kaya hindi natin makikita yung napakaganda niya talagang itsura. Natatakpan kasi ng mga ulap yung nasa taas niya. At nung nasa kalagitnaan nga ako ng biyahe ay saka naman ako nakaramdam na nasi-CR talaga ako. Palingon-lingon pa nga ako kung saan pwedeng tumigil pero wala talaga, puro talahiban. Gusto ko na nga lang sana sumigaw na, "Kuya, stop the car!" Pero syempre hindi ko yun ginawa dahil nakakahiya kaya ginawa ko nagpakita lang ako, Diyos mio. Pero buti na lang etong si tatay na may-ari pala ng mga saging ay tumigil dito sa pagbebentahan niya ng mga dala niyang saging. Nagpaalam na nga rin pala ako na sabi ko, pwede po ba ating makiihi dahil hindi ko na talaga matitiis to. Buti na nga lang ay mabait si ate dahil pinayagan niya akong maki-CR sa kanila. Sabi ko nga shoutout ko na lang siya dito sa vlog ko kaso nakalimutan ko yung pangalan niya. At habang binababa nga yung karga naming mga saging ay napakwento naman etong si tatay. Meron nga raw siyang obra na parang totoong mayon volcano nga. Na kung gusto mo raw na umusok ay pwede tapos kapag ka naman gusto mong umapoy ay pwede rin naman daw. Sabi ko naman ay napakagaling naman po pala. Binibili nga raw yun sa kanya ng mahal pero hindi niya binenta. Pero habang nagkukwento nga si tatay ay naalala ko naman na sabi ko parang narinig ko na yung kwento na yan. Kaya naman sinabi ko sa kanya para makumpirma ko talaga. Ay, ikaw po gayud so istorya po ni Chan sa kuya na so nagibo ka pong subunsay. Sa kuya sumayan. Ay, di mabisa po pala na kasi mo dapat. Pamangkin ko siya sa pinsa. Taga-din ka. Sabi ko Tagalog ka. Sarsagon po. Bicol ka pala. Po, sarsagonan lang po ako. Nung nakumpirma ko nga na siya yung kinikwento sa akin ng asawa ko na tito niya, ay nahiya ako at agad po akong nagmano. Diyos mio, sorry naman po, ngayon lang po kita nakita. Hindi niya nga rin daw ako nakilala dahil ngayon lang din niya ako nakita. Ang akala niya kasi ay nasa Maynila pa kaming mag-asawa kaya hindi niya in-expect na makikita niya ako dito. At makakasabay niya sa tricycle. Sinabi ko naman ay matagal na kaming nandito sa Bicol. Sabi niya pa nga ay buti na nga lang daw umuwi na kami na may makasama naman daw yung biyanan ko dito. Sabi ko ay opo dahil yun naman po talaga yung purpose ng pag-uwi namin dito. Nagpaalam na nga rin pala ako sa kanila na sabi ko etong video ko ay pinupost ko po ito sa Facebook tapos sa YouTube. Sabi nga nila ay okay lang naman daw, walang problema. Bale, ito nga pala yung mga dalang saging namin kanina. Eto nga pala yung lahat ng napamili ko doon sa bayan. Hindi na nga pala ako nakapag-video dahil nagmamadali kasi kami. Dahil may lakad daw si Kuya Joel na pupuntahan. Nagpahintay na rin kasi ako sa kanya dahil wala naman ako masasakyan mamaya pabalik dito sa amin. Kung kanina nga ay saging yung katabi ko dito sa tricycle, ngayon naman ay si nanay na. Kaya nga sabi ko sa kanya ay, "Hi ka po nanay sa video ko. Nagbablog po ako para sa Facebook at YouTube. Okay lang po baka ako nanay kung isasama kita sa video ko?" Tumango naman si nanay tapos ngumiti. Hanggang dito na nga lang po ang aking video. Maraming salamat po sa panonood. Sana i-follow nyo ko at i-subscribe sa aking channel. Yun lamang po. Bye-bye!